pick siya sa Ace, tapos ang delivery hanggang 15, binibilang ko 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 9 days. Kumbaga sa ano eh, 9 days yung transportation ng isang ano kong ito sa load ko na to. Mayroon din kasing kulitin sila at magreklamo ng magreklamo na ganito ganon kasi baka mamaya mainis sila sa akin. Baka mapaginitan tayo, bigyan pa tayo ng hindi magandang... Magandang araw po sa ating lahat eh, no? Once again, it's Lakay Drago here. Nasa mga previous video natin, nakita nyo naman masasalimutang pinagdaanan natin. Eh ngayon eh, mukhang mas masalimut ngayon ang ating pagdadaanan. Gawa nga ng snow storm dito sa US. Wow! Pero malita, all over the place daw itong snow storm ngayon eh. Parang location natin mga kaibigan, dito tayo ngayon sa Sheboygan, Wisconsin ha. Pick up tayo ng load. We're heading to Divert, Nova Scotia. Ako po. Yes! Walang kung okay ang temperate at ano doon. Okay. Ang klima ron, ang weather sana hindi naman. Yun ha, nag-aantay yata itong mga ito ng mga oras nila. Hopefully, we'll see. Zero. Ang seat point 5 ang kanyang ano, ang box right now. Pababa na yun. Kutan muna natin ang truck. Binising ko itong ano, ilaw. Ayo. Pinising ko itong mga to para makita ko yung mga side ko. Okay pa yan. Alright guys, snow storm. So help us God, sana walang maging problema sa karsada. Ingat-ingat lang mga katracker sa biyahe, no? Kahit sa ang bansa man kayo, sa ano naman kayo, sa Philippines man kayo, ingat-ingat lang tayo. Tara, tara tayo. Tignan ko yung timbang. Ganto yung timbang natin sa ating load. Okay, ayusin ko lang ito. Okay, nagpatimbang tayo. Ang timbang natin mga idol, which is 12,500 libras ang steer, 32,980 libras ang drive, which is perfect. Trailer is 26,420 libras, which is perfect. Ang gross weight natin is 71,900 libras, which is perfect. Yes! Ito lang sa steer axle ang medyo mataas, 12.5, pero pwede ko namang ano yan eh, itakbong ganyan kasi yung gasolina lang naman yan habang tumatakbo tayo eh, bababa naman yung gasolina natin, so may masusunog tayong gasolina. Ayan. Tara guys, mag-drive ako ngayon nang hanggat may araw pa para sa ganun hindi ako ano, hindi ako abutin ng matinding ano dyan sa daanan. Hindi ako abutin ng matinding snowstorm dyan sa daanan para kapag
dilim na, ay hinto na ako. Kaya hanggat may oras pa tayo ngayon, piratahin na natin to para sa ganun makalayo-layo tayo. Yes! Lagay ko lang itong mga dapat ilagay dito. Guys, ayan, nandito na tayo sa karsada. Daan-daan lang ang drive kasi delikado. Ayan, oh. Keeping my distance doon sa ano. Ano bang gagawin nito? Ah, kakanan, kakanan. Just keep the distance, sabi nga nila. Kapag ganito na yung sitwasyon, mga kaibigan, eh, keep distances na tayo. Para sa ganun iwas tayo sa aksidente. Snow storm, buong ano yata to, buong US daw sabi, ewan ko akong totoo, US at saka Canada or dito lang sa north parte ng ano ng US dito sa may north or dito sa may Midwest. Hindi ako magdadrive ng gabi. Kaya kapag medyo madilim na, hanap na ako ng hihintuan ko para pagpatuloy na lang ito bukas. Mahirap na. Masama ang kondisyon ng panahon eh. Baka masalkit tayo, baka madali tayo. Takbo lang tayo ng tama, mabagal, yung kayang kontrolin. Pero ito, pasalubong pa yata ito. Taga, ano? Ah, hindi, merge pala yung banda dyan. Milwaukee, Grafton. Guys, focus lang muna ako. Balikan ko kayo mamaya. Scale, mga idol. Mga bibigyan kaya tayo rito ng bypass or pahihintuin tayo. Malalaman natin. Scale. Pila-pila.
Let's go. Hindi naman tayo masyadong mabigat eh. Actually, tamang-tama nga sa US eh. Ayan. Ano man sabi? Bide? Charge? Quebec language kasi kaya mahirap ano? Mahirap. Hirap mag makaintindi ang tao sa French. At saan ba pupunta ito? Ba't kinakat na niya yan? Oh, may hinahabol na ito. May mga pulis na rin lumabas. Mayroon yatang bumaypas ng timbangan. Mayroon bypassin eh. Kaya nakikita ko may ilaw-ilaw na dun eh. Mamaya madaanan natin at truck yun pinahinto nung umiilaw-ilaw na yun. At tapos siya. Dito yata yung ano yung empty. Kaya dito tayo. Loaded tayo eh. Loaded, loaded. Mahinabol na yata ng pulis talaga dahil hindi siya pumunta dyan sa tamang lugar. Stop. Okay, tayo naman. Hopefully, hindi tayo paintuin. Doon ang timbang. So may right side, di mo makikita talaga. Okay, go. Aro, diretso ang aro. Maganda-gandang tempo rito guys. Pero doon sa dinaanan natin doon, snowstorm sa US. Dito, nandito na tayo ngayon sa ano, Quebec. Maganda rito pero balita ako papuntang Nova Scotia eh ang daming na ditch doon eh. Kaya mag-ingat-ingat lang. Ito yata yung hinahabol ng pulis. Hindi naman pala truck. Take exit 29 truck ba yan o bus? Right, pulis ba yan o sign lang? Ah, pulis. Ito ang hinahabol niya yata. Pulis. Okay, anong sabi? Sorel, Tracy, Ottawa, Gatineo, Montreal. Take exit 29 on the right, 230 east. Guys, timbangan bukas.
Hindi ko na nga ba eh, bubukas ito eh, kaya ano eh. Nag-break tire check ako doon. Aret, stop. Okay, green means wala tayong problema. Thank God. Sabi nila, snowstorm dito sa part ng ano, mukhang na paligta, na kumbaga sa ano, nakadaan tayo ng ano rito sa mga karsada mula doon sa dinanan natin, guys. Wala naman siyang matinding kaisnuan. Papasalamat din ako. Kasi hindi ko nataanan yung mga matitinding mga klase ng mga karsada. Tuloy-tuloy lang tayo, guys. Tuloy-tuloy. Day 4. Right, you guys, magandang umaga sa atin lahat, no? Once again, it's Lakay Travel here. Nandito pa rin tayo ngayon, or nandito na tayo ngayon sa New Brunswick, Moncton, New Brunswick, dito sa Shell, Caledonia. Ayan. At magdadalawang araw na ako rito, guys, na naka-standby. Kasi itong load ko na ito is papuntang Nova Scotia. Ang haba ng ano? Ang haba ng distansya ng appointment of delivery. Bukas pa, pitcha 15, yung delivery niya. Kaya naman pinili kong tumambay dito sa New Brunswick, dito sa Moncton, kasi nandito yung mga ibang tropa natin, mga kaibigan natin, mga kapwa truck driver. Dito, ang dami dito ang mga truck driver, guys, dito sa Moncton, New Brunswick na to. Kasi iniisip ko, pag didiretso ako sa Nova Scotia, saan ako tatambay doon, at saka isa pa, walang masyadong kakilala pa doon. Not unlike here, na kapag ano eh, nandyan yung mga kaibigan, mga tropa, dumadaan, nakakakwentuhan. Ayan. Yes! Makarani ako tulad nga sa previous video natin. Kita nyo naman, napatagay tayo dun sa bahay nila, Lakay Randy. Kung saan ni Kapoy Lucano rin, na truck driver dito sa Cisco. Cisco Moncton. Yes! Galing sila ng agency, Landed Lamia. Ayan. Masarap din yung pag-uusap at pagkagwentuhan namin, no? Kung wala siguro yung ganun, guys, malamang nainip na ako. Ang hirap din kaya ang yung nakatinggang ganito, nag-aantay ka ng delivery o nag-aantay ka ng load. Pero itong situation ko, nag-aantay ako ng delivery appointment ko. Madalas kong ang itiks yung aking ano, yung aking dispatch. Sinasabi ko sa kanila, baka naman pwede nyong baguhin itong schedule ng appointment ko. Kasi ang haba naman ito, mula nung pick up ko hanggang sa delivery appointment is 9 days travel. Kalain mo yan. So,
Nakita niyo naman sa mga previous video vlog natin, nandun tayo sa North Carolina, Salisbury, no? Doon tayo nag-deliver. Pitcha sa S yun, no? Pitcha sa S ngayong month, ngayong taon. Nag-pick up tayo doon sa Wisconsin. So, nag-travel pa rin ako ng 900 miles, MT. And then, nung pag-pick up ko doon, no? Ang delivery nito sa akin si pa, so from Pitcha sa S, no? Mula MT ko, nang sinabihan nila ako na mag-pick up na nung binigyan ako ng reload, is Pitcha sa S, tapos ang delivery hanggang 15, binibilang ko 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 9 days. Taon tayong kumbaga sa 9 days yung transportation ng isang ano kong ito sa load ko na to. Mayroon din kasing kulitin sila at magreklamo ng magreklamo na ganito ganon, kasi baka mamaya mainis sila sa akin. Baka mapaginitan tayo, bigyan pa tayo ng hindi magandang ano. Kaya ha? Pangabak ako, kahit nakakainis na minsan, panahimik na lang muna, antay na lang nating matapos itong load na to, at sana naman bigyan tayo ng mas maganda-ganda naman, hindi katulad nito. Yes! Kumbaga, I have to quit my bitching, kumbaga sa ano, I need to quit my bitching, sabi nga nila, kasi baka tayo mapaginitan. Yes! Mabala ko mamaya pa ako aalis, no? Mga ano pa, mga alas 3 pa siguro or alas 2. Kasi mula dito hanggang Nova Scotia, mga 3 hours driving na lang yan. Hindi na yun magtatagal. Kaya naman, patulog-tulog muna ako. Ayan, balik muna ako si Gan maya-maya. Tapos pagka ano, pupunta ako dun. Magwa-washroom, mag-aalmusal, ayan. Alright guys, ayan, nagbabalik tayo. Dito tayo sa truck stop. Ngayon pupunta ako doon sa treadmill nila doon, habang inaantay ko yung oras ko ng pag-alis ko. Which is pwede na rin naman sana kung umalis na ngayon. Pero maaga-aga pa, wala rin naman akong gagawin doon pag dumating ako sa Nova Scotia, kaya maglakad-lakad muna ako para sa health ba ng katawan natin. Okay. Guys, ayan, nagbabalik tayo. Dito na tayo sa loob ng truck ngayon, no? Ayan. What a productive day rin ako kahit papano nakapagpapawis tayo. But anyway, it's time for me now to go. Bali, inaabot tayo ng 45 hours and 38 minutes. Magpe-pray trip na ako para makalarga. Magandang climber rito ngayon, guys. Umaraw na, pero may forecast na mamayang mga hapon sasama ang weather, kaya naman sasamantalain ko na bukas ang delivery ko. Lumarga na tayo ngayon, at least naka-reset na rin tayo dito. Sa tagal natin dito, inabot tayo ng reset. Ayan, mag pre-pre-trip tayo, guys.
Unahin natin yung ano, yung makina. Samahan niyo ako, baba tayo. Oh. Right. Check natin ang langis-langisan. Oops. Langis-langisan. Puno yung gloves. Sakto. Nasa max pa. Ayan. Pagka bumaba pa yan, magdagdag, re-refillan ko na lang. Yan. Kunin natin yung ano, martilyo. Natin ang gulong kasi ilang araw tayo rito sa ilalim. Ayan, nagpa ano rin ako, nagpa greasing link din ako. Ayan, may mga bagong grease niya dito. Ayan, na-compress. Ayan, matigas makina itong mga hoses niya. So far, wala naman akong nakikita na hindi maganda. Ito, hindi na nila talaga nalalagyan ito ng grasa. Palagyan ko nga next time. Dapat ito, needle lang gamitin eh. Okay. Kabila. Kulant. Nasa max pa guys. So far wala akong makita ng hindi maganda rito sa unit natin. Lahat is properly in place. Mukhang pinalitan din yata o hindi pa. May timitin na hindi pa. Dito pa malayo pa ang change filter nyo. Dito wala pa rito yung gasolina. Kaya may mga langis siya rito. Yan. So far gulong. Okay siya, walang problema. Kalimutan ko yung kaka, dito tayo magsimula. Temperature. Ilaw natin 1/4, tama. Buksan ko nga muna itong ano natin, truck natin, para mag ano yung ilaw, para makita ko yung mga lighting.
sa taas, make sure kasi guys, dadaan tayo sa Amor's Scale, baka mamaya matikitan tayo yan, mahirap na, alam nyo naman sitwasyon dito sa Nova Scotia. Ay dito pa lang, make sure na natin. Sa taas, baba. Kandado pa, diba? Kandado pa. Yan, hanggang mula dito hanggang doon, yung mga ilaw ko, lahat naman gumagana. Dito sa baba, silipin natin. Ay, ito ay yellow. Titipak-tipak yung yellow. Make sure ito, hindi siya nag-rough. Okay naman, sa awa ni Lord. Hot flap, okay. Walang kung nakikitang tagas ng langis sa may brick chamber natin. Alright. Bulong. Mga ilaw. Ilaw ni Cordato sa likod. Alright, gumagana. Make sure lang natin. At itong ano, gumagana. Ilaw ng license plate. Sa ilalim, make sure walang nabaling ano dyan. Chassis pin or cheteras. Gulong. Pulley. Inflated. Ay! Mapapasama na naman kayo sa vlog. Mag-free trip na ako. Kumusta, boy? Okay. Ay, kasama natin kaya si Francis. Once again, mag-free trip na ba? Alas na rin ako. Saan ka? Palarga na ako sa Nova Scotia. Sa ating kakaibigang Jeffrey. Nagabatanggay niyo. Ito naman, Bisaya. Kumusta, boy? Nakita ko yung vlog mo, ay no, pick ano ni ano? Ni Dubrin? Oo. Oo. Guys ha, mga kaibigan natin sa New Brunswick, kapasama sila ulit sa content natin habang nag-trip. Saan kayo nakapas? Saan kayo nakapas? Wala naman sa yarda. Ay, lumarga po. Pasilip naman ang Nissan natin. Yan ang mga sasakyan ng mga Pilipino rito, guys. Nissan, kabago-bago ba eh. Ganda ha. Hindi pa sila ano, Nissan Rogue. All-wheel drive. Hindi pa sila permanente, pero siyempre, kailangan nila yan. Kayang-kaya yan, basta truck driver sa Canada. No? Oo, kaya. Pag mag... Masipag lang. Masipag lang. Masipag lang. Andyan din si Bupil eh, kanina kausap ko rin oh. Oh, alis kami eh. Saan ka punta? Pamalengke. Okay. Ayan guys, napasyal lang sila dito para mag-say hello sa akin at sunduin yung kasama nilang si Bupil. Si Bay Bupil. Ako paalis na rin ako. Labas ko siya tapos. Oo. Magdi-deliver ako dun bukas. Ayoko ng ano kasi naka-reset na rin ako dito eh. Ilang araw na ako, nakita po siya yung mga video ko doon sa ano. Kaya nga eh, nagpasagay-tagay kami doon sa Kilarandi. Nakalik kami yung sitko noon. Nakapagpagupit pa ako. Ito na, wala nang problemahin. Talagang ganyan. Masalamat nga ako, shout out Francis. Lahat Francis, thank you. I mean, Christian, sa gupit mo sa akin. Bumata ako. Bumata nga! Ayan, so magpapaalam na ako sa inyo, bay. Pauna na ako sa inyo para makalarga. Ingat kayo, lalo. Ingat. Ako yung tatawid pa rin. Malakas daw ang hangin papunta rin kaya samantalay ko. Ganda. Malapit lang naman ang border ko. Massachusetts lang ang biyahe ko. Ngayon, ikaw? Oo. Okay. Ayan. So, ingat lang. Bye-bye na lang, mga ibigan. Thank you sa time. Bupil. Bupil ako, kanina pa lang sa bye Bupil, kanina pa nag-usap. Bye! Paano, magpapaalam na rin ako.
Ingat sa biyaya. Oo, oh, si Bibopel andito. Ayan. Papalis na rin siya. I mean, pupunta siya. Hindi. Nag-vlog ako dito sa YouTube natin. Power kayo, guys. Ingat, ingat sa biyaya. Oh, salamat. Ingat din kayo. Guys, bye-bye. Oh, ingat, bye. Ingat pa, ingat! Ah, ingat, ingat! Ah! Oh, binili ko lang sa ano to, sa ato Amazon, 2030. Ah, power kayo. Oh. Eh, parang kapag naglalakad ka, nakikita mo yung steps mo. Oo. Amazon lang, 2030. Oh, ingat, ingat! Okay, okay. Ganda, ha? Ayan guys, no. So paano, puputulin ko na lang dito yung ating video vlog, mga kaibigan, no. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na serye ng ating mga video sa karsada. Once again guys, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa Lakay Tracker YouTube channel. Guys, ingat kayo lagi. Once again, peace up. Bye-bye for now. Lakay Pinoy Tracker.